Good morning! Problemada ngayon si Emma. Kanina pa kaloka. Tapos sabi ko, huwag lang isipin yan eh. Don't you worry, Em. Okay lang yun. Kasi nasalisihan kami. Natuwa pa. Hindi. May masamang loob lang yung pumasok kanina. Sabi ko nga, okay lang yun, at least hindi siya sinaktan or walang nasaktan sa amin. Maga silang gumising, nagtapon siya ng basura, and then hindi niya na ulit nalock yung pinto. Ay, yung gate na, yung gate. Tapos nakuha yung laptop ng kapatid ko. Tapos yung bag na may mga gamit din sa school. Sabi nga namin, okay lang kahit yung laptop ang kunin. Kasi ibalik lang yung mga notebooks, books. Yun lang. Kaso wala, tinangay kasi doon isinilid sa amin. Doon isinilid sa bag. Kaya yun. And then isa pa is yung bike ni Papa. Nakalabas na din daw kanina. Buti pinasok niya rin. Kasi kung hindi, tangay din yung babalikan siguro. Kasi ang siste, para makatakas ng mabilis, makalis ng mabilis, makalayo, is gagamitin yung pinasok sa backpack yung laptop. And then, gagamitin yung bike ni Papa. Eh, kabalas-malasan niya din, flat yung bike ni Papa. Although nailabas niya. So, buti na lang. Wala nakakita eh, kasi mga nasa loob pa din ng bahay yung ibang kapitbahay namin. And then dito din, ilang bahay lang from sa amin is meron din, ninakawan din. Parang ginupit yung screen ng bintana. Cellphone naman yun natangay. Kaya yun, sabi ko kaya lesson learned na lang na next time, lagi na lang ilak na kapag wala pang tao doon. Tsaka huwag mo na kasi isipin yun. Mabuti na yung hindi tayo sinaktan. Buti hindi gabi sumalakay na wala tayo, minasakir pa tayo. Yun ang nakakatakot, diba? Pero problemado pa rin siya. Carebas lang yan, Ems. Sila siya. Hindi ka na makatulog niyan. Naisip niyo pa rin daw. Kain tayo. Yung tira ko pa kahapon na kimchi. Kimchi soup. Hindi. Ano yun? Cheese sauce and then prito ako ulit. Sarap, no? Yung drag queen sa buwi. Si Suset? Labordo. Gusto nga ko na yun. Klase ko nga yun, di ba? Sabi ko sa'yo. Huh? Klase ko yun nung elementary. See it! Wow, ang galing. May tumutubo na, oh. Yung inano kahapon ni Daddy. Yung tinransfer niya. Ang cute. Tumutubo na nga. Namana siya sa daddy niya. Mahilig magtanim. Kasi itong mga recently, mga tinatanim niya is namamatay. Parang frustrated na magtanim ng mga flowering plants. Let's see ngayon. Kasi tagulan na medyo makulumulum na lagi. Pero hindi rin eh. Minsan mainit pa rin eh. Pero tingnan natin kung kung mabubuhay niya yung mga yan. Inipit lang ata sa kilikili na ito. Kakasabi pa lang sa akin, magpapaluto siya eh. Luto agad. Tignan yung ginawa ng mga aso. Ito yung dating kama dyan ng kapatid ko sa dito. Ayan. Nakayos na kayo? Ang daming lahat ay basura na. Oh my God, ang daming clutter. Sayang mo. Yung lang nila. Pero kaya pa yan, pang ilalim. Pasan niya nilagay yung mga damit niya? Ayan. Ito na muna sila. Ikaw, halo-halo na naman yung ko. Yung aninti. Kapag nag-aayos tuloy ako, short, panty, tapos, kay Chris. Hindi yung akin. Kay Chris. Patong-patong lang dyan. Pak na ka. Oo nga, buti alam mo. Halo-halo Nakit yung
Yung... Tag dito? Ano tawag dyan? Double dead. Double deck. Double dead. Ay, Double dead. Deck. Paano ka makaakyat? Ah, okay. Sige. Yan. Ang laka. Basa ka na yan, Jackie, ha? Oops, saray ko. Let us check. Ito sa baba. Ayan na yung ano, yung kama nila Mark doon. Ano meron? Or, or should I keep on chasing pavements? ganun pala talaga eh. Pag-babae, ano bang feel? Buto mairo. Ano lang, parang kalma lang. Mahirap. Siguro ako din, no? Lalaki kasi kaya piling lang ang nililiyagan. Ano ba? Wala na pala. Kaloko. Bukas rin, bugbugin kita. Crave pa naman ako ulit. So, ganda siya guys. Limahan. Alam ko, dalawang pack yun eh. So, check na lang kung meron pa. Ayun, huli na. Ito masarap din to. Oh. Ano to? Kasaba. Kasaba chips. Sarap niya pag pinirit tapos lagyan ng asukal. Ayan, yung mga card pa ako dito. Wala, nakalimutan na. Nung umuwi pa kami ng Bicol na ito ah. Anak ko, baka gusto mo na. Mga tart. Ah, wala na talaga. Wala na natira. Wala na. Ubus na. Kaloka. Ayun yung isang ano niya yata guys. Isang piraso is nasa 50 or 60 pesos. Gosh, pa kami yun pa. Naliligaw pa. Kumain ng fire noodles. Naku, wala na talaga. Gusto ko mo, baby. Busan ako. Meron din sa dun sa babae. Wala no. Oh. Bugbugin kita eh. Wala na, guys. Kaloka. Ay, no, kailangan matuloy talaga kami ni Ann sa ano. Sa Divisoria. Kasi doon ko yung nabili eh. So, yun, i-vlog ko yung ano, yung Divisoria namin ni Ann ni Joy. Tapos yung kung saan yan namin nabili yan. Please. Matabos na. Kaloka. Asa na, ano? Hoy, maligo-ligo na iho. Magsisimba kayo, di ba? Madumi yan kami mo. Nakaano sa lips na. Naon sa face. Oh. Sabi ko, maligo ka na para nag-aantay ka na na. Ay, ang kulit mo talaga. Dentastix. Kaso wala pa naman silang ipin pala eh. So, hindi ko muna ibibigay ito. Dito na lang, mang-raid tayo. Kung meron pa. Ah, meron pa. Ay, hindi. Dito ano. Hindi sabaw to eh. Dito sa Spicy Chorba. May sabaw pala to. Para siyang ramen. Gawin ko na lang kayang ano na. Spicy noodles. Hindi ko lagyan ng ano. Ng sabaw. Why not? Pwede din. Okay. Yan na lang. So baka meron pa. Ito. Hindi ko kasi alam to eh. Spicy ba to? Japan to eh. Sino nakatry sa inyo na ito guys? Masarap ba? Let me know para makain ko na. Kasi pag hindi ko pa na-try yung isang food eh. Ayokong buksan na muna. Baka masayang eh. So yun. Ito na muna ako. Gawin ko lang siyang pancit canton. Hindi ko lagyan ng sabaw. Tapos adan ko na lang siya ng ano ba yan? Tukuk curry. Ay hindi pala. Tulog pa. Ba't nga narinig ko music? Ano ba to?
Ano pangalan nito sa ano? Gochujang pala siya. Hindi tokbokari. Yan. Lagyan ko na lang siya para mas spicy. Lagay ko na yung ano niya, yung vegetable niya na dry para ma-rehydrate ulit. Ayan. Pero hindi ko siya, i-drain ko yung ano niya, yung sabaw niya. Yan. Lagyan ko lang yan and then gagawa nga tayo ng improvise na seasoning. Ayan yung seasoning niyang powder. Yun. Sa ano kasi, sa dito, yung seasoning niya is ano, liquid form or ano, basa. Eh dito sa mga ano, sa mga ramen, ano siya, powder. So ayan. Haluan na lang natin ito. Konti lang, baka masobra ko naman ng anghang. Hindi na ako makaulit. Yan, and then itong sesame oil. Should I just keep on chasing? Pasensya na kasi na-SS ako sa ano, chasing pavement ni Adole. Bango ng sesame oil. Mas lalo nakakatakam. Saan mo po yung noodles ni? Yun, yung binili namin dati mo. Try natin guys kung pareho na lasa. Tada! Diba? Nakapag-create ako ng ano. Walang ano ha. Nubusan mo ko na ka. Ayan. Dito dyan nagubas! Bango! Mas nakadagdag ng ano, ng ano yung sesame oil. Nakakatakam lalo. Then of course, we need some kimchi. Ano dyan? Pang ulam yan. Lagi. Patay yung konti. Ay, nako. Let's eat, guys. Saluhan nyo ako. Ikaw, anak. You want some? Medyo mangang. Kumain ako ng mangang. Try natin, guys. Yummer, yummer. Hindi naman po kasing amoy nun eh. Bango pa rin. Try natin kung pareho din sila ng anghang, ng taste. Although yung ano niya, yung noodles niya is mas ano, mas maliit kaysa doon sa ano. Ito na nakakaiba. Oo, kasi may sesame oil nga, bango nga eh. Let's try. Anghang na. Anghang? Yes. Parang ano din. Parang noodles. Pwede mo yung milk. Madagdag anghang yung ano. Yung taste. Sarap. So, kain na guys. Oh. Nagab. Although medyo ano, medyo maalat lang ng konti. Pero, sarap. The best. Gusto lang sumpo si Mami. Wala ko. Gusto lang sumpo si Mami. Kim din. Kunti lang ba ako gusto lang. Mahang kagad. Boom! Panis. Anghang daw. Sali na lang din siya sa maanghang. Lokang bata na to. Siyempre, Bicolano ako eh. May lahi ako ng Bicolano, di ba, May? Sarap kasi pag maanghang, ano? Sino may vegetable? He won't always spawn at the spawner. He will spawn like somewhere around it. Like he might spawn like an island over there, maybe over there, on a tree. Anyway, it doesn't really matter. But he will eventually come in.
pass, then and you still have the wallet, you're still gonna pay that. If you delete the wallet and try to do it again on the okay. Kaya na? You know what? Yeah. Ayun guys, medyo maalat na kasi yung hulihan. Maybe it's double click on it, but I don't think Dapat pala hindi ko inubos yung ano, yung powder. Anyway, sarap pa rin no? Parang yung paringan ano. Oh, excuse me. Grabe. Solid. Craving satisfied. Kung ano yung kagat nung ano. Hindi parang dito dito tigil yung ulan. yeah, so today I'm gonna teach you how to spell terabyte in Minecraft on Google. Kung anong kagat ng... So, Ano ba yung anong noodles yung hinak? Yung ano Korean. Find another way. It's kind of the same way as last time. But Yung fire noodles. yeah. Kung anong kagat ng ano, ng fire noodles. Ganun din. So, nakapagpaakang talaga is yung pepper paste. So, pwede rin pala kayo mag-ano guys. Pwede kayo mag Create your own. DIY. Create your own daw. Ayun, kailangan nyo nga lang talaga is yung sesame oil. Grabe, sarap niya lalo sa food. Kaya pala, ang mga Korean yun, lahat ng pagkain nila, lagi may sesame oil. So, nakadagdag pala talaga yan ng ano, ng lasa. And then, Pampasarap. so, pampasarap talaga siya. So, yun lang. Burp na burp. Uwi na si mama. Bye, me. Babalik ka bukas? Ayaw nga pala, magpipintura tayo eh. No? Mag-ano ka? Wala ka ng payong talaga kahit ano. Ito oh. Ay hindi, sira na pala to. Babalik ka naman bukas eh. Oh. Ano ka pa eh. Tapos giba pala. Ay hindi, hindi naman. Ayan. Bye-bye. Ingat. Or should I just... Ala, sige. Wala man lang ka ano mga upo na itong mga buntis na to. Ako, bika ka, ano eh. Wala lang ano eh. Hala. May kain tayo dito. Ano mo yan? Ang tigas-tigas. Siyempre, matibay yung ipin ko eh. Grabe. Hirap. Daga nga daw sabi ni Lolo, di ba? Hilig niya dyan mag-ana. Tingting na yung ana. Ayun ka. Mag-hi kami. Sa kanila, excited na sila. Sila Sia. Laki yun. Ano nga? Ano siya mga mag-side view ka? Okay. Ano mo? Yung duster mo. Eh, ganinin mo. Boom! Laki. Laki ni Lucia. Bata na yung size na. Yay. Ito din ah. Na ano? Pampin ko. PE? Ano kasi nila yun? Plain ba? Plain white lang? Oo, na may good vibes. Tingnan ko mamaya sa ano, sa mga puti ko. Baka nasama. May pangalan daw yung sa likod. Julina na pangalan. Ah, sige, sige. Ano kasi nila yan? Uwi ka na ba, Julina? Hindi pa naman? Ah, sige. Maya nakakaupo ko lang eh. Paakyatin mo na naman ako. May nginain pa ako eh. Mag-ano kami bukas. Ano ba yan? Diyan yung chariot. Nakakagulat. Dapat mag-ano kami ngayon eh. Sa, ano ba yan? Sa walkway? Ano? Blue Bay. Way lang itinama mo. Walkway. Blue Bay walk pala yun. Balik ka na. Maglalakad-lakad na naman. Kasi kahapon, nakita ko na lang nag-post, nandun si Lobo. Hindi man lang nagyayaw itong mga to. Ano kasi ka pumunta doon? Gabi na. Basta kinaano nga lang namin yung ulan. Sige, mamaya pag tumila din wala na. Punta tayo. Walang yan nagsuto. Muntik na ang mga nakagabi. Inabol-abol mo. Yung gabi yung dagpag. Lalo si kinabahan sila eh. Bigla na nagas. Aray! Jim bim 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 Jim bim bim Jim bim bim aying. Kokit niya. Ah? Bim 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 Jim bim bim. Ay nako, nang halik na naman si Conan. Jim bim bim Jim bim bim
Ah? Good evening guys. Nag-order na lang ako ng dinner nila. Ay, McDo na lang muna for today kasi galing sila sa ano? Sa pagsisimba. Did you pray, anak? Did you pray? Meet! Inaano ka tinitext ni Tita Emma. Wala naman ako nare-receive. Bakit? Nakasulat doon. Gusto ko ng ano, No. McDo. Gusto mo ng McDo? Ayan na nga. Paano mo na alam ko? Of course, you're my son. Alam ko na nasa isip mo. Anong kagad din mo na siya mo text? Siyempre. Alam ko kagad yan. Kulit na mga ano, puppies. Sige. Toddler na yan, may toddler. Toddler. Chicken lang naman yan. Kasama na rin sila. Ano sila? Emma, ayun sila. Inday kasi may ano eh. Tagluto ng sinigang. Wala yung ano, So, yung ganito. Alin? Yung ganito maliit. Ayun, sa inyo yan. Sige na. Walang pasok bukas. Yay! Ang daming nakasampay dyan. Daming basura. Ang daming basura eh. Don't worry. Sa girls. Kain tayo guys. Ayun. Pakila Emma. Chicken. Nagano naman sila yung nagsaing eh. Tapos chicken din naman. Puro chicken. Kain tayo. Kayo pala. Busog Wala pa ka ako. na ng cheeseburger. Yes! May double ako. Kinain ko ng spicy noodles. Tumatom si daddy oh. Bulaan kasi. Maghapon na tulog eh. Kaloka. Paano? Umalis pa kagabi. Sabi niya saglit lang ako. Mga ano lang daw. Hindi daw aabot ng mga alas 2, ganyan. Aba, alam niyo kung anong oras na dumating? Alas 6:30 na. Ayun. Yung balak namin na pupunta sa kanila para maghatid ng ano ng prutas na naman. Wala na naman nangyari. Para lang Sabi ko mga magano. takas. Sabi ko manonood kami ng last full show ng anong movie. Wala Mga paasa, bulaan. Hey, Maggie. Todo. Nakabili ka, Ems? Kaya na kayo dito. Ito kasi, oh. Tumang? Masarap kaya yung ano nila, yung mushroom soup. Careful. Masarap yung kain. Ay, McDo. Mas masarap yan, tikman mo. Hi! Hazel Kobayashi! Kain! Si, let's go kaya. Kobayashi. Kobayashi. Yun. Hi, hi daw, Jackie. Hi, Hazel Kobayashi. Ayun. Bira yung makita. Uy, mag-vlog ka bukas, ha? Ubusin mo yan. Kuya, Hi, guys! We're all fresh na. Magpapaalam na kami beef. sa pagbablog. Joke lang. Yes, anak. Paano pag sumali ako sa Hunger Games? Nanalo ako ng $1 million. Weh! Hunger Games. Pelikula lang yan. Totoo yun. Totoo yun. May Mhm. patay na gano'n. Mhm. May killing skills nga ako eh. Ayan na naman tayo. Di kita papayagan sa mga ano mo na lang. Mga kiling-kiling skills na naman yan. Ha? Sa Bawal yan. games! Talaga si mami mo, ano kagad eh. Masabi lang naman. Kala niyo naman totoo Hindi, kagad. huwag kang makipag-usap sa ganyan mga ano. Piliin mo yung sasabihin mo. Oo nga, oo nga. So, ayun nga guys. Mag-good night na kami. Mag-edit na muna ako ng vlog bago matulog. Kasi may tinatapos akong episode nung The Good Wife. Ayun, nakakabiti, nakakainis. Ganda, promise. Kasi simula pa lang niya. Nasaan yung cheeseburger? Kaya yung mga gustong, sa labas, mamaya, sa mga gustong manood nun, simulan nyo. Walang episode, isang episode data is may isang oras. So, kaya nyo Yung pa nga naman juice ko. habulin. Andyan din sa labas. Shoutout na muna tayo guys. Para di ako matambakan at hindi nakakaya doon sa mga hindi ko na shoutout. Ayun. Hello kay... Wait lang. Ayun tayo eh. Shoutout, hindi ready. Ay, nako. Kahit kailan ka talaga, Mapi. Laka, cheeseburger pa tong batang to. Oh. May pahabol na kain.
Ayun guys, shout out goes to Kati Kilatan Yabot. Hi sis, thank you. Salamat ng marami. Kaklase pala ng ng baby mo, yung baby din ng ng kaibigan kong si Rika. So, ayun, hi sa'yo. Maraming salamat sa panonood ng vlog namin, ng daily vlogs namin. And then kay Carmela Charmaine Cruz, yung taga Canada. Hi Cha. Pa-wait na lang ng order mo. Nasa ano na siya, nasa I think nandiyan na sa nandiyan na sa Canada. So, naantay lang na ma-out or ma-deliver sa'yo. So, yun, nakarating na dyan. And then kay Lucy Campos, hi ma'am, thank you. Nakakatawa kasi na LS siya sa so yung mga kanta ko sa dogs. So, parang kinakanta niya din daw ayun, inaasar siya ng ng asawa niya. Hello po, salamat. And then kay Ira ng California. Hi, Ira! Tapos, new subscriber kay Mary Ann from Bacolod. Hello! And kay Via Bianca Nidoasa. Cute ng name niya, puro V. Via Bianca Nidoasa. So, I hope tama yung yung pag-pronounce ko nung wait lang. Nangangalay yung aking arm. Bigat kasi dito camera. Ayan, and last kay Grace Dissimulation. Thank you so much! Grace Dissimulation sa panonood ng aming vlog. Ayun, sa inyo lahat. Thank you sa everyday nyong panonood. Of course, talagang part na siya ng parang buhay nyo. Ayun, para tayong mga isang pamilya. Di ba ang cute? Kahit na hindi tayo nagkikita is parang close na tayo, no? Nakakatawa. So, ayun. Pero lang sa mga troll na, alam niyo yun, pabigla-bigla na lang may nagagalit siya na di mo naman inaano. So, sa inyo guys, maraming salamat talaga. Thank you and good night. We'll see you tomorrow kasi mag-ano pa ako. Mag-print ulit ako ng mga stickers, mga bagong products. So, bye! Good night, anak! Night. Hey, tingnan mo sila. Night. Hanapin natin si daddy. Ininom ko kanina. Nandun sa daddy mo. Wait lang, kunin ko. Yung juice niya daw, nawawala. Ininom ko kanina kumanda sa taas. Oo nga, wait lang. Hi daddy, good night. Nagtatanim na naman siya. Good night, guys. Bye-bye! Good night, boys. Good night, Maggie. Ay, naku po. Aray ko na mag-root. Ouch, baby. Mga ka pa eh. Night ko nan. Oh, huwag na mag-away. Huwag na. Oops. Walang matutulog sa kwarto. Dito lang kayo. Lahat para fair. Ha, walang silusan. Yes, pati si Maggie dito na rin sa labas. Mabawi na si Maggie sa niya. Bye, Kanan. Good night, Kanan. Ay, naku po. Oy, Jelly Belly, ah. Ang bigat mo, ah.